So good morning guys and welcome back to my channel. So for today, ang isi-share ko naman sa inyo is kung ano yung mga common issues ng Samsung automatic washing machine. So ito naman guys, yung isi-share ko is mga basic troubleshooting lang. So hindi tayo gagamit ng mga tools ng mga tester. O ano lang talaga, basic lang siya. So kapag hindi nyo nagawa sa basic na to, yun yung pwede nyo na siya ipa-check. Pero yung iba, na-encounter ko na kasi siya. So, ituturo ko na sa inyo kung ano yung dapat nyong gawin para hindi na kayo magsayang ng oras sa kaka-troubleshoot or pag kumuha kayo ng technician, eh magsasayang pa kayo ng labor kung pwede namang i-DIY. So, yun. Before tayo mag-proceed guys, please don't forget to like the video, subscribe, and hit the notification bell. So, first issue guys natin i-discuss is kung yung washing ninyo is nagto-turn on naman, ang bawa yan, naka-off, and then i-turn on natin, gumagana naman siya. Then pag sinet mo naman, gumagana siya. Yan. Pero ayaw mag-start. Yan, hindi siya nag-start. So pagka ganyan guys, huwag na kayo magsayang ng oras kasi ang problema niyan ay yung motherboard. So ito main motherboard niyan. Papakita ko sa inyo mamaya pero explain ko lang muna. So pagka ganyan ang issue niyan guys, meron kayong two options kung paano siya i-resolve. Una, ipapagawa nyo sa technician. So usually ang single din yan is umaabot ng mahigit 2,000. Pero ito troubleshoot pa po kasi yan. Hindi yan agad madedetect. Kasi pag binuksan natin ito, actually itong part na to, yung motherboard, napakaraming parts niyan kasi automatic ito. So, aabutin ng mahigit 2,000. Actually, nung pina-check ko to, ang single sa akin is 2,900. So, mahal pa rin. Ang isang option nyo ay palitan ito ng bago, yung motherboard mismo. Ang problema guys, pag binalitan nyo ito ng motherboard na original, pag dinala nyo sa Samsung service center, original ang ikakabit nila dyan. Ang original is more than 5,000 ang presyo. So, di ba mahal din. So, may option tayo guys. Pumunta kayo ng Raon. Not sure kasi guys kung uh, meron na nito sa online. Pero pumunta kayo ng Raon sa P. Gomez. Pag pumunta kayo ng Raon, tapos nandun na kayo sa loob, pag hindi nyo alam, magtanong lang kayo kung nasaan yung P. Gomez. Alam ng mga nagtitinda doon yun kung saan banda ang P. Gomez. Actually, ano lang siya, kanto siya doon sa Raon mismo, tapos may kanto ng P. Gomez. Yung tindahan mismo ng mga parts ng washing machine at ng electric fan, nasa P. Gomez Commercial Building. Pinakaharap, makikita nyo agad yun pag nakita nyo yung P. Gomez. At saka ang laki ng signboard dyan na P. Gomez Commercial. So, merong nabibili doon guys, ito, buo. Yan, motherboard. Ito Samsung Wobble ito. Ito ay 1,400. So yun guys. Just imagine ipapagawa nyo to, ang isisingle sa inyo ay 2,000 mahigit. Plus hindi pa kayo sure kasi ito troubleshoot lang nila yan. Hanapin nila kung nasaan yung error. Pero pag bumili ka, replacement. Yan, 1,400. Yun lang, hindi 100% guaranteed kasi replacement ito. Possible kasi na magloko yung machine kasi syempre iba yung original sa uh, replacement. Pero ito sa awa ng Diyos, ito naman ginagamit ko is gumagana naman siya. So 1.4. Papakita ko sa inyo kung paano to papalitan. So syempre pag magpapalit kayo niyan, safety first. Bunutin nyo sa saksakan yung kanyang plug. Tapos ang gagawin nyo dyan una guys, ito, tanggalin nyo tong, nandito actually itong may mga cover na to, yan. Yan, sira na kasi sa akin. So ito yung original niyan. Nandito po sa ilalim ang bolt nito. Tornilyo pala. So yun, pag tinanggal mo to, sungkitin mo lang to kung ano man yung pwede mong pasungkit na medyo matalim. Sungkitin mo yan, tapos makikita mo yan, may bolt yan dyan. Ayan, kabilaan. Tinanggal ko na kasi para mabilis tayo. So ayan siya. Ayan. May screw yan dyan. Dalawang ganito. Ganito lang yan. Ito. So tatanggalin nyo lang yan. Tatanggalin nyo yung dalawa. After nun, hawakan nyo rito. Or sungkitin nyo kung saan nyo pwede masungkit. Pero usually dito kaya na yan. Hilain nyo. Yan. Hawakan nyo sa may butas. Kabilaan. Tapos hilain nyo. Yan. Yun. So pag hinilan nyo, pag binaliktad nyo yan, ito yung pa motherboard. So ayun. Apat na screw lang yan. 1, 2, 3, 4. Yan. Tatanggalin nyo lang yan. So yun guys, tinanggal ko na yung mga screw. Yung na pinakita para hindi umaba ang video. So pag natanggal nyo na yun, iangat nyo na to. Yan. Baliktarin nyo. Yan. And then itabi nyo muna tong pindutan. So yan, tabi nyo yan. Then ito yung ating motherboard.
Ito actually yung motherboard niya, pinaka main. Yan yung sira. Ang dami pong parts niyan sa ilalim. Pag binuksan natin to, tinalikod natin, ang dami niyan. Kaya pag troubleshoot yan, talagang gagalawin talaga yan lahat. So parang sa akin, hindi siya worth it na ipa-troubleshoot. Mas maganda kung palitan mo na lang. Since 1.4 lang naman. And then yung wire nito guys, napakadali lang maikabit nito. Hindi ka naman basta-basta magkakamali nito guys, kasi yung wire nito, yung mga socket niyan, yung mga hindi yan magkakapareho ang sukat. So hindi mo yan maisip sa salpak sa kung saan saan. Ang magkapareho lang dito actually itong sa power supply at saka ito. Pero pakikita mo naman sa wire, yan, malayo siya. So ito yung nakatapat dito. So ang tip talaga dyan, kapag before ka mag-backlash, lalo na pag first time nyo, picturean nyo muna para hindi kayo magkamali. So yung pagtanggal naman ito guys, ng mga wires ay pinipress lang yan sa ibabaw. Ayan, pag nakita nyo may mga ito. Ayan. Ayan, may mga ano yun sa ibabaw ito. Parang may, ayan, pwede mo siyang pindutin. Ito mga to, pinipindot lang yan except itong dalawa. Itong nasa likod, nasa unahan, ay nasa likod nitong pinaka power. Pero except dito sa dalawa na nasa likod. Kasi the rest nasa ibabaw pipindutin. Itong dalawa pipilitin sa ilalim mo, ipipress yan. So kumuha na lang kahit anong pwede mong pampress, dito mo siya ipipress. Kasi baka mapindot yan ng pindot sa taas, hindi mo matatanggal yan. Nasa ilalim ang pipindutin yan. Sungkitin mo lang dito. Yan, para umangat siya. Tapos hihilain nyo po ito. Huwag yung wire ang hihilain ninyo. Kasi pag wire ang hinila nyo, nasira yan, problema na naman. So ganyan po, susundutin nyo siya sabay tukla pataas o kaya alalayan nyo ng kamay dito. Hilain nyo. So yun lang yun, parang ganyan lang. Yan, parang ganyan lang. Tapos tanggal. Yan. So yan. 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 And yan. So tapos ipalit na natin yung ating bago. So ayan guys, so ito yung bago natin binili. Ayan. So napakadali lang naman yan guys. Push lang ng push. Gaya ng sabi ko, hindi kayo magkakamali dyan dahil magkakaiba siya ng sukat. So push lang ng push. Ayan. Hindi yan magkakasukat. Kahit ipilit mo yung ibang butas, hindi yan papasok. So yan. Push mo lang. Push. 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 Yan. Yun. Sa Samsung bakante to ha, yung black. Walang laman talaga yan. Gusto. So ito. Power supply. And ito. So yan. Tapos pwede na natin siyang i-test. Pwede nyo i-power on, wag nyo lang hahawakan yung mga bakal. So ayan. Ito siyang power on. So power on. Tapos set natin dryer kunyari. Yan. Start. Ito start. So ayan guys, gumagana na siya. So papatay na lang ulit natin siya. So ganun lang siya guys. And then yung mga wire, balik nyo lang kung saan siya nakasabit. And ibalik nyo to. Yan. Iipit nyo lang ulit yan. Tapos ibalik nyo rito. Yan. Kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin ibalik. Hindi ko na ipapakita para hindi humaba ang ating video.